Ngayon na nga, no, pinag-usapan natin yung mga essential gears for urban commuting. Isa na dyan is yung cellphone. Ngayon, sa panahon ngayon, hindi ka na pwede lumabas ng bahay nang wala kang cellphone. So, lahat ngayon may cellphone. Lalo na kung nagbabike ka, napaka-importanting piece of equipment. Kasi in case of emergency, magagamit mo siya. Kung may kailangan kang tawagan or sometimes nasira yung bike mo, kailangan mo kumuha ng Grab or magpa-rescue sa mga kaibigan mo or sa mga bike mechanics na malapit sa iyo, kailangan mo yung cellphone. At syempre, with the weather lately, kailangan protektado yung cellphone mo. Mahal masiraan ng cellphone. So, lagay mo lang siya sa mga waterproof cases. In this case, yung isang tindahan dito nagbebenta ng sobrang murang waterproof case. So, 100 pesos lang to. So, ayan. Actually nga, itong waterproof case na to, ginagamit ko na siya. Sorry, as my wallet. Ayan, importante rin, na shockproof yung phone nyo. Okay? Tama, tibay yun. So ayan, kung wala ka man ito, gusto mo makatipid, any bag na magsiserve as a waterproof waterproofing for your phone, pwede naman. Ziplock. So, ayan yun. Siguraduhin nyo lang na sealed o walang butas para kahit umulan, hindi papasokin ng tubig yung cellphone. Diba? Importante yan. Dapat lagi ka may cellphone. Kahit sino ngayon may cellphone. Okay. Next. Bag. If you're a bike